good morning guys, good morning everyone, no? Good morning sa ating mga followers, subscribers, sa ating mga silent viewers. Good morning at maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po, no? Thank you everyone. So ang mapapanood yung video for today is the day after tomorrow. Ang mapapanood yung video ngayon is yung ano na nga ba to? Dumaan muna tayo ng church, no? Nag-church muna tayo, dumaan muna tayo ng church bago tayo pumunta doon sa prospect nila or doon sa list of people nila na kakausapin nila, no? So tara, panoorin nyo guys. Let's go! So yun, good morning guys. Sa ating mga subscriber, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ating mga FB friends, FB followers, good morning sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong suporta, no? So good morning. So nandito tayo ngayon sa Antipolo Church. Kasi mayroong event mamaya, no? May kakausapin sila TNRC. So dumaan muna tayo dito sa Antipolo Church. So waiting lang tayo kasi tingnan nyo, ang daming yan, ang daming nakapila papunta doon sa parking, no? So waiting tayo. So ang oras natin ay 8:23. Yan, 8:23 na. Tama ba? Yan yung oras natin. So, magandang lalaki ako sa umaga. So, nandun na sila sa loob. Nandun na si Dave tsaka si Annie. Nandun na sila sa loob. Nauna na sila doon kasi yun. Mabante na. Wait lang. Matagal ko nang ginagamit to, no? So, sira na yung niya, sira na yung tali niya, no? Ayan, no? So, tanongin natin dito kay ate. Ayan, si ate. Kung mayroon siyang tali. Tanongin natin si ate. Kung mayroon siyang ganun. Wait lang, ha. Hindi pa pala sira. Maano lang yung maraming dumikit lang. So, okay pa. So, hindi na tayo bibili ng tali. Kasi hindi pa pala sila, maraming dumikit lang yung mga himulmul ba. So andito pa rin tayo, naka waiting. Yan, waiting pa rin. Waiting pa rin tayo kasi nga linggo ngayon, so maraming tao sigurado. Maraming nakapark, so waiting tayo, no? Waiting lang tayo dito. So, kita tayo sa susunod na video. Bye-bye. Excuse me. So, kanina doon tayo sa Antipolo Church, no? Ngayon, nandito na tayo sa yan, no? Kita ninyo? Kasi pupunta tayo doon sa taas. Doon sa taas. Kay under kay Atin RC. Tsaka kay Bro Junel. So anong pangalan nito kainan na to? So dito kami nag-meet up. Sakto may kainan. Gutom na pa nag-almusal. Oh, grabe, 10:30 na pala. So yung almusal natin makakasama na itong lunch. So yun sila kumakain na yun. Sila sa loob. Kikita nyo ba? Oo, kikita ninyo. Tara, lapitan natin sila. Ayun lang. Kain daw. So, bye-bye. So, yun. Bababa. Andito na tayo sa papasok ng pintong Bukawi ito. Yung daan nila dito, pababa,
Pababa yun lang dito. Yung simento. Yan o. Pababa. Diba? So, under ka, ano to? Under kay ating RC. Kay ating RC. Uy, tignan nyo to. Tignan nyo to guys. Oh. Excuse me, hindi kayo. Kita nyo ba? Grabe yung ano nyo, di ba? Grabe yung bulaklak na, oh. Dami. Oh. Kita nyo, di ba? Hitik na hitik yung bulaklak. Yan lang, sabi nila baba na tayo dun. Ay, baba na ako. Saan sila? Ah, dito pala. Kala ko saan? Kala ko naligaw na ako eh. Ito pala sila. Grabe oh, daming bulaklak. Oh. Hitik na hitik. Yun. Mag-ano yung mag-ibig ibang sasakyan. Opo, pumusag daw po. Kaya dito. Ayan sila. May aquarium sila. Ayan o. Tignan nyo. Tignan yung mga isda. Ay, yung pamilya ko doon din. Oo. May asawa ka na doon. Rin pa lang. Ilang taong ka na ba? 42. 42. Yun. Yung mga isda. Ibig sabihin nakapag-ano? Ewan ko ano yung tawag dun sa mga isda na yun. Saan nga pumupunta? Oo. Usama ka dito kay sister na CEO. Bayabas na lang. Daming bunga yung bayabas. Oh. Daming bunga. May mga hinog na. Hinog. Kuha tayo hinog. Ayan. Kita niya, hinog. Tapa. Anong sinakyan mo? Ito. Ah. Bangka yung motor? Ang dami. Ang dami niyang ano, ang dami niyang bunga, puro hinog. Manguha tayo. Ay, ang dami na. Rabbit. Dito muna tayo, bayabas. Mangunguha muna ang bayabas. Tapos, Pahingi. Ito. ibig sabihin, ano ka pa? Ah. Doon sa sa tabako. Pagdating mo sa proper, bangka pa. Bigay mo kay Di ba mami. malapit kayo sa Kalagwas? Kay mami mo. Kunin pa natin yung isa. Nangulit. Ate! Pahingi ko bayabas. There. Nagpaalam ako sa puno ha. Ito si ate oh. Siya may-ari. Oh. Si ate may-ari ng bayabas. Ngayon, kukuha rin natin mga hinog. Ang dami nilang ano. Ang dami nilang alagang manok. Ay, ito. Ano to? Anong ibon to? Oh? Ang dami nilang ibon oh. Ang dami. Tsaka rabbit. Ang dami nilang rabbit. Ano? White rabbit. Ayaw ko anong ibon to. Hindi naman to kalapate. Mukha lang kalapate. Pero hindi siya kalapate. Kita nyo ba? Mukha lang kalapate. Pero hindi siya kalapate. Yung rabbit dami. Tsaka yung mga panabong ang dami. Ito pa may rabbit pa dito. Dami nila alagang ano, dami nila alagang ibon, manok. Kakatuwa naman. Nagawa yan, hindi na sabi. So, bye-bye. Salamat kay Lord. Kayo po ang nanguna sa bawat gawain ko sa Samahan mo kami. So, mag-start na sila no. Under kay Ate Narcy, tsaka kay Bro Chunel. So, nandito sila Kuya Dano kasi kailangan nilang i-support. Ano? Maynila. So, nakipagsapalaran ako dito sa Maynila. 20 years na ako lang yung banda-banda dito sa Maynila. So, dito na kami nakikita. Dito na ako naka-establish talaga ng buhay, kumbaga. Pero every year, umuwi din naman ako sa akin. So, again, I think that band, by background, accountant ko talaga ako by profession. Kaso lang, 2015, nung na-meet ko ito si Lifestyles, yung company natin is Lifestyles.
So, siya yung nag-introduce nito sa akin. Sabi niya lang sa akin, no, Lisa, try mo ito ang products. Kasi sobrang maganda. Yung anak niya daw na may problema sa heart, meron siyang singaw sa puso anytime nagko-collapse. So, ito lang ang